bata pa kami guys, kaming tatlo. Hindi namin to nasubukang laruin. Ito, matanda na kami guys. Lalaruin namin to guys. Kung sinong makapasok sa butas, makakain ng piniritong saging. Pinaypay. Ah, sarap yan. Magmano. Ito na guys. Ako sunod, ako sunod. Ano, Parinjo? Uy, naigo. Okay, mauna si Parinjo. Ha? Sino first? Siya. Sino first? Parinjo, Mas Parinjo. Parinjo. Okay, okay. Pangatlo ako. Parinjo na una. Oh, wala na. Tatlong tulak lang. Hindi na pwede, malapit na yan. Talo ka. Ng ano? Pinakagat ng dahon ng niyog ang hindi na asyok sa butas. Ano? Ito si Paring Roy. Oh. Bira. Bira. Isa. Isa. Mayroon pang dalawa. Dalawa. Ay, panalo si Paring Roy. Panalo, panalo. Kain siya ng piniritong saging. Yay. Okay. Isang tulak. Dalawang tulak. Tatlong tulak. Okay, panalo na naman. Si Parang sa'yo. Oh, sige, ikaw na naman. Lucia, kain muna ng saging si Paring Lucio. Kasi nanalo eh. Ah, yummy. Ayun. Isang tulak. Dalawang tulak. Tatlong tulak. Op! Okay, hop, hop. Si Paring Joe, kakagat na naman siya ng dahon ng lukay. Ayan, yan yung mukha siya. Ay, sa mukha, oh. Ha! Ayan. Talo siya, talo. Balik naman. Guys, Panalo kami. panalo kami dalawa. Ito, kawawa si Parinjo. Natalo pa, pinakain pa naman ang dahon ng nyog. Wala talaga. Talo to. Buildin ako. No. Nyo nang lubiw. Uy! Uni saging. Sakit mo na ni.